Yan. See? Kunin natin yung ito. Pwede na yan, hindi kunin. So, isa. Dalawa. Tatlo. Wow. So, ayan guys, nandito po tayo ngayon sa Dragon Fruit Farm kasi mag-harvest po tayo ng malunggay para sa aming pananghalian. So, yung ulam namin is yung sinabawang pusit. Yan, so before tayo mag-proceed, maglinis ng pusit, is mag-harvest muna tayo ng malunggay. Yan po yung mga malunggay. Very fresh po from the farm. Yan, isa po sa mga kagustuhan ko po talaga sa farm is maka-harvest po tayo ng mga organic na mga gulay. Yan o. Yung fresh na gulay, ganyan. Yan. Diba? So, sakto na siguro to kasi maliit lang yung gulay na malunggay yung kukunin natin. Yan. Ready na. So, let's go. So, next is mag-harvest tayo ng tanglad. Kasi meron din kami ditong tanim na tanglad. Para yung ingredients natin is malunggay lang at saka yung tanglad. Ayan. Ayan, so nandito po yung tanglad namin sa likuran sa bahay kubo ni Tatay Andres. Ayan o. So, kunti lang yung kunin natin. Ayan. So, ito na. So, yan guys. Okay na siguro to para sa ating sinabawang pusit. So, ilagay natin dito. Ayan guys, ito na po yung pusit na yan o, mga half kilos po ito. Yan, grabe ang laki. So ngayon, unahin natin yung malunggay. Yung harvest natin. Mga pila kapalwa lang na eh. Gamay lang, mga pila. Gaigoon lang. Yan. So, always po talaga tayong maghagpat pag nasa bukid tayo, guys. No? So, taas kamay po yung marunong maghagpat ng malunggay. Okay lang yung udlot. Yung may ganito. Kasi nasa udlot yan. Di ba? Ang dami kong na-harvest na malunggay. So, yung iba bukas na lang to. Kasi nga, kunti lang daw, sabi ni Nanay Gloria. Ang gamit natin, tanglad at saka malunggay lang. Very organic. Fresh from the farm. Ayan. Katapos natin ito guys, is yung tanglad na naman yung linisan natin. Yan. Sarap nito, sinabawang pusit. Yan. So, last. So, we need more pang malunggay para mas healthy. Wala tayong gamit na kamatis, sibuyas, kundi malunggay lang at saka tanglad, sapat na. Diba? So, yan, ready na po yung ating malunggay. So, next natin is ating tanglad. Ito na yung tanglad na na-harvest natin. Yan. So, we need to clean up.
Yan. So, like this. Kunin natin yung mga patayang dahon. So, ready na yan. So, next is ganitohin natin. Yan. Fold ang ating lemongrass. Yan. Wow, sarap ito. Ang bango ng lemongrass. Diba? Yan. So, ready na. Oh, nadiha tayo. Yan ang ating. So, yung unahin natin, hugasan muna natin yung ating itong ating lemongrass. Yan. Para mas malinis, diba? Yan. So, nahugasan na natin. So, next is yung pusit. Yan. Ito na yung ating pusit. I-slice na po natin. Hugasan natin tapos i-slice. So, ayan. Hugasan na po natin yung ating pusit. Malaking pusit. Hugasan natin ng mabuti yung ating pusit. Ayan. So, i-slice lang na natin. Ayan. So, ready na po. Yan. Ating malaking pusit. So, ngayon, slice na natin. Ito yung organic naming taddaran. Dito natin ilagay yung pusit. So, yung ulo, yung unahin natin. Yan. See? Kunin natin yung ito. Pwede na yan, hindi kunin. So, isa. Dalawa. Tatlo. Wow. 6. So, 3 lang kami dito sa farm. Dalawa-dalawa kami. So, yan, ready na po ang ating pusit. Yan, oh. Yan. So, yan. Ready na. So, kinihintay na natin na kukulo po yung ating saingan. Yan, nakasaing na po kami. A few moments later. Kumukulo na po yung ating saingan. Yan. So, una natin ilagay yung lemongrass. Yan, oh. Kumukulo na po yan. Wala. Ang lemongrass na eh. Yan. So, ilagay natin lemongrass. Yan. So, pag kumukulo na yan ulit, ilagay natin yung pusit. Ayan. So, kumukulo na. Ilagay na po natin yung pusit, no? Ayan. So, yan, kumukulo na, guys. Ilagay na po natin yung pusit natin. Ayan. Yung ulo. Tapos ko na po yan na kuna ng yung lamang loob nila. Kasi wag natin isali yung lamang loob. Yan, o. Yan. Ang sarap ng sabaw nito. Very fresh. Yan, o. Kulay maitim na yung kanyang sabaw. Yan. So, takpan natin ulit kasi pag kumukulo na yan, ilagay na po natin yung ating malunggay. Yan. So, lagyan natin ng panggatong. Yung panggatong natin.
Yan. A few moments later. Ayan, so ilagay na po natin yung malunggay. Ayan, so kumukulo na po. Oh. Tingnan nyo guys. Wow, maitim na. Maitim na. Maitim po talaga. Ilagay natin yung malunggay. Maitim yung sabaw, di ba? Kasi pusit po yung ulam natin. Ayan. So titimplahan pa po na yan ni nanay. Ayan guys, nakatikim na ba kayo ng soup na pusit? Yan o. Wow. Ang sarap. Ang sarap nito guys. Yan. So, titimplahan na po yan ni Nanay Gloria. Timplahin nanay. Yan o. Pusit. Pusit natin. So, ayan. Ilagay na po natin yung panimpla namin. So, asin lang po talaga yung panimpla namin, guys. Ayan. So, luto na po yung ating sinabawang pusit. Yan o. So, maraming salamat po, guys, sa panonood. Keep safe always po and God bless. Thank you for watching. Bye-bye. Ingat po kayo palagi.